May replay, may replay. More! More! Meron pa yan. Sa kabila walang traffic. Dito may traffic. Hindi na ano? Dito na niya ang What to... tapos na. Traffic. Happy New Year, guys! Here, kitantay mo nung kasano may agawit tapos ha? Happy New Year! Happy New Year, Kuya. Happy New Sana Year. kumangkat ka na. Tapos na yun, wala na. Ay, wala na. Hindi ka dahil last